So guys, good morning. Andito na yung mga bisita natin. Yan o, sila ano. Yan. Si JR Chris-Roms. Dito na lang. Mabanti nyo na lang. Ride Trip Motovlog. Isa sino si Lawrence Vlog. Jato. Hindi ko alam yung pangalan niya. Doon ka muna lang. Yung iba dito. Saan ang pangalan ng channel mo? Anong pangalan? Jomar, sir. Jomar. Joms Vlog. Oh, ayan, si Joms Vlog. Hello. Si Aljon Motovlog. Ride Trip Motovlog. Ayan. Dito si Lawrence. Si Chris-Roms, si Lawrence. Vlog ka na rin. Hindi ba? Kala ko vlog ka na rin eh. Ay. Yun o. Ha? Ah, parating na. Parating na siya. Sir, bakit sa harap ng video ito? Siyempre eh. Alam mo na mahilig tayo sa diwata eh. Talagang ano. Kahit maliit nga lang yung pwesto ko, pero talagang gusto ko sa ano. Sa malapit sa school. Ha? Galing ha? Yun o. Ah, Chris-Roms nga pala. Sponsored yan ng Spider ha. Hindi ko pinapansin ng Spider eh. Sabi ko, kukuha akong helmet eh. Oo. Ah, sino to? Si... Ha? Sino yan? Ay, si ano? Rosal Bistro. Yun o. Si Rosal Bistro pala siya. Ano, pupunta na kayo doon? Pupunta na kayo doon? Alis na kami, naghihintay na daw ng bahay. Sige. Rosal Bistro, shoutout. Chris-Roms. Sila yan. Sila JR. Si ano, umalis na. Umalis na yung may-ari ng Rosal Bistro. Pumunta na sa Dubai. So, siya yung pamangkin. Yan. You know? Sila yung mga pumunta rin. Sila yung pumunta sa Rosal Bistro. Kaya sila. Kaya lang yung iba hindi na nakasama. Kasi ano, busy sila. Ay kay ma'am. Yes sir. Aljon Motovlog, Joms Vlog, Ride Trip Motovlog. Ayan. Visheka Vlogs. Ayan. Akala ko maaga ka. Akala naglilis pa ako na. Ay! Sino bantay ng shop mo ngayon? Wala. Walang bantay. Ayun. Mamaya pa. Dito tayo ngayon at mamimigay tayo ng face mask sa mga kasama nating motovloggers. So, remembrance. Remembrance. Yan, Joms, Ride Trip. Sir, remembrance sir, yung sticker mo yan. Yung sticker nyo, pwede kayo magdikit doon. Yung sticker nyo, kung meron, pwede kayo magdikit doon. Thank you.
Oh, remembrance oh. Remembrance kay Chris Roms. Yan. Bago na to. Malinaw na yan. Hindi remembrance yan. Dito, pwede kayo magtikit. May sticker kayo. Sticker. Ito. Pwede kayo magtikit dyan. Stickers nyo. May dala kayo yan. Jessica. Ayan, may shop din siya sa ano. Saan ba yun, Pop? Manawag po, Kabanbanan. Manawag, Kabanbanan. Ayan siya, Fast Zone Motorsport. Oh, kung malapit kayo doon, pwede kayong pumunta sa kanila. Ayan. Jessica Vlogs. May motor shop din siya. Ayan. Si Chris, ay si ano si wala na, ito wala siya sticker, ha? Wala siya, ay ba't Lawrence, sabi mo Lawrence Vlog? Akala ko nagpa-vlog ka na eh. Lagi lang akong kasama kay Chris Roll. Wala namang ano, wala namang secret ano. Alam mo bang mahal kita? Secret ano ba yun? Baliw ka yata eh. Akala ko meron. Joke lang ah. Kala mo ikaw. Baka meron. Ano ka, bakla? Ha? Aray ko. Anong magagawa? Laging nasusalang lang. Muling malapit ka. Kung ay natutuwa, ngunit isinatan ka. Masaya, pagkasama ka. Mamaya ka naman babae. Ako na ang cute dito. Pwede pa isa? Pwede pa isa?
Inat. So ipapa-test drive natin kay Motoyorski ang DX6 Turbo para marinig ko rin yung tunog kasi hindi ko pa narinig tong motor ko eh. Ang bangis din pala talaga ng tunog ng Acura po. Lakas din pala. Ayos ah. Ayos. Sa tapat ko pa talaga. So kanina dinrive ko yung big bike ni Chris Roms. Ngayon, siya naman. Ayan, swap kami. Ayan. I-redline mo ah. Okay. Grabe. Bubomba yan dito mamaya. Babawi yan. Babawi yan. Yun. PC Tech. Ayan. Na mekaniko ng big bike yan. Ayan. Sticker mo, Paps. Dikit mo na lang dito. Tapos bigyan kita. Mga vloggers yan. Eto si ano? Aldi. Yun o. PC Tech. Yun o. Sino yun? Aldi, ayan. Hello, Aldi. May sticker ka? Dikit mo doon, ha? Para i-promote natin. Yung motor nyo. Si Sir Jimmy Obligasyon. Ayan. Ay. Oo nga, lakas eh. Naulo kanina. Oh, kaya pala. Sayang, kaya palang ingay. Kaya pala ang ingay eh. Oh, doon oh, pwede doon. May Obligasyon vlog. Ayan. Oh, ang dami na natin oh. Oh, nalaglag daw eh. Oh, KTM. Ang bilis. Sabi ko sa'yo eh. Nung madaling araw, 507. Tinignan ko ngayon, 500 na. Bakit ganun? Hindi,
Hindi, may mga nag-unsubscribe talaga. Expect mo na yun. Expect mo na yun. Basta importante doon yung views. Marami kang views. Oh! Kala mo ha! Nakapunta! Congratulations sa opening. O yun, si Sir Jimmy Obligasyon Vlog. Ayan. Sticker sir ha, dikit kayo doon. Sticker. Ay, yung nga pala, wala. Wala pa. Oo, sige. Basta dikit ka. Aldi Moto Vlog, ayan. Shoutout ko lang, subscribe na yung channel ko, Aldi Moto Vlog. Yan, Aldi Moto. CX25R yung ano, gamit niyang big bike. Ayun. Bago na naman yan ah. Oh, version 2 naman. Kanino yan? Kaya no? Hey, kanino ang paprint? Ako. Ay, meron ka na? Akong gumawa nito. Hindi, yung kay CXG. Ganda pa rin, no? Maganda talaga yung sticker niya. Shoutout CXG Moto sa stickers. O yan, salamat sa mga bumisita sa akin. Si Cherry Manawataw. Ayan. Si Ma'am Bioli, si Ma'am Banji. Ma'am Banji, tsaka si Angela. Pasok kayo. Dahil si Angela. So, andito na si si Moto Seiwan. Yun. Uy, Ay, si Christian. Oh, yan. Huwag na, huwag. Okay, okay lang. Idol, pabamba! You know? Moto Seiwan in the house. Okay. Oh, idol, salamat ha. Moto Seiwan. Ayan. Exciting. Ha? Exciting. Test drive daw ni Chris Roms yung motor ni Moto Seiwan. Diba? Yun o.